at ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit, yaong kaharian. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Parangalan po natin ang mabuting balita. Sinag ng bukang liwayway at araw ng kaligtasan, halina't kami tanglawan. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, napuspos ng Espiritu Santo si Zacarias na ama ni Juan at nagpahayag ng ganito, "Purihin ang Panginoon Diyos ang Israel, sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan at nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta nung una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napupuot sa atin. Ipinangako rin niya sa ating mga magulang at aalalahanin niya ang kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham, na ililigtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa Kanya at maging banal at matuwid sa Kanyang paningin habang tayo nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat nauna ka sa Panginoon upang ihanda ang Kanyang mga daraanan at ituro sa Kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan. Sapagkat lubhang mahabagin ng ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa lilim ng kamatayan. At patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Meron tayong kasabihan na a picture speaks 1,000 words.
A picture has stories and memories to tell. Kaya nga po, mahilig tayong magpa-picture. Maya't maya picture dito, picture doon. A picture captures moments which is significant. It captivates people and immortalizes them and places. Kung meron makalitrato sa inyong bulsa o sa inyong wallet, dahil meron kayong gustong alalahanin parati, taong mahal sa inyo. Kung meron kayong litrato sa inyong bahay at nakita nyo ron isang okasyon na kasayahan, kasal, first communion, graduation, nakadisplay yan bilang paalala sa nakalipas na kaganapan. Kung meron kayong mga larawan na kung saan kayo ay nagpunta sa isang lugar at parati nyo itong itinatago para sabihin, ako ay nakarating dun. At isasabihin nyo, ikukwento nyo sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga anak, ang inyong mga pinuntahan at ginawa. Ang litrato ay isang larawan lang. Hindi totoo. Pero para sa atin, ito ay napakahalaga. Kaya nung araw, hindi pa uso ang digital cameras, napakaingat tayo sa pagkuha ng larawan. Pipiliin yung tamang anggulo at paghahandaan lahat. Pero ngayon, sa cellphone, ang bilis-bilis mag-picture at lahat pwede mong kuhanin. Hindi maubos ang film. Paglalarawan, ito ang hatid ng kapirasong papel na doon ay nakatatak ang alaala ng tao, ng lugar. Kaganapan sa ating buhay na para sa sinauna, hindi nila naranasan yun dahil wala pa pong litrato nung araw, walang kamera, walang cellphone. Paano nila itinatatak itong alaala na to? Paano nila tatandaan ang mga nangyari sa buhay nila? Paano nila sasabihin, ito ang kasama ko, ito ang anak ko, kung walang larawan? Sa narinig natin sa Ebanghelyo ngayong umagang ito, umawit si Zacarias. Siya'y puspos ng Espiritu at inilarawan ang istorya ng bayang Israel. Ipinakita dito ang pangunahing tauhan na walang iba kundi ang Diyos. At ipinakita rito kung ano ang Diyos, kung ano ang ginawa niya. At lahat ng narinig natin ay isang alaala, pero matingkad pa sa litrato. Para kay Zacarias, ito ang kanyang huling pagkabalik ng kanyang pananalita. Ito ang una niyang sinambit. Pasasalamat, kagalakan. At katulad ni Maria sa Magnificat, siya rin ay umawit sa Panginoon ng pagpupuri. At ibinalasa doon lahat ng mga kaganapan na nakalipas at ang darating pa. At tinukoy niya rin sino ang anak niya na isisilang na walang iba kundi si San Juan. At sinabi ang ikaw ay magiging propeta ng kataas-taasan dahil ikaw ang mauna sa Panginoon upang ipaghanda ang kanyang daraanan. Anyayahan ang kanyang bayan ng pagsisisi. Larawan para sa atin ngayon na hindi natin mauunawaan dahil wala tayong nakikita. Pero kung naranasan natin, siguro hindi na kailangan ng picture. Kasi tayo mismo ang nagdadala nitong alaala na to.
kung inyong uungkatin ang inyong puso at inyong isip. Ito kasi ang luklukan ng damdamin, ng emosyon, at ang inyong alaala ng lugar, ng tao, ng petsa. Maaari nyo makikita doon yung mga iba-ibang takbo sa inyong buhay. At kung ito ay lalagay natin sa papel, madali natin sabihin kung ano ang litratong masaya, ano ang litratong malungkot. Alam natin ituro kung sino mga tao mabubuti, nagmamahal, tumutulong sa atin. At madali na sabihin, ito ang taong masasama sa atin, na gumawa ng mali, na nagtaksil sa atin. At di po ba, yung picture nung araw, pag nakita yung break na kayo ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, pinupunit mo, pinaghihiwalay mo. Hindi katulad ngayon, ang dali-daling i-delete yung muka ng ayaw mo, ng kagalit mo. O kaya pwede mo i-zoom yun namang muka ng taong mahal na mahal mo. Pwede mo pang pagandahin, i-photoshop. Pero ganun pa man, nandoon sa ating puso't isipan ang nilalaman nitong larawan na ito. Meron tayo iba-ibang istorya na maaring na-imprenta sa papel o nanatili sa ating puso at isipan. Katulad ni Zacarias, matuto tayong tumingin nitong alaala na ito na mayroong pusong pagpapasalamat at pagpupuri sa Diyos. Dahil hindi lahat ay mabubuti na nangyari. Sa totoo lang, ang bayang Israel naghirap din. Maraming kaaway, maraming napuot, pinalayas sila. Pero ano ang tinatandaan dito? Ang katapatan ng Diyos. Sa inyong buhay, bakit pa kayo nandito? Hindi ba dahil God is good? Dahil ba ang Diyos ay mapagpatawad? Itutuloy natin itong istorya ng ating buhay habang itutugma natin ito sa buhay ng ating Panginoon. Isinilang mahigit 2,000 taon taon ng lumipas, pero ngayon ay muli nating ibabalik. Muli tayong magiging kabahagi nitong pagsilang ng Panginoon, hindi na doon sa sabsaban, kundi sa ating puso at isipan. At dahil doon, mas matitikip tayo ng pagpupuri at pasasalamat. Iwawaksin natin lahat ang galit, ang puot, ang inggit. Bagkus, maghahari sa atin, katulad ni Zacarias, Benedictus, pagpupuri sa Diyos, magnificat, ang puso ko'y nagpupuri sa Diyos. Ito pong huling araw ng ating pagsimbang gabi, ito ang ating iuuwi sa tahanan. At mamaya po, para sa ating bisperas ng Kapaskuhan, ito ang ating aawitin sa Diyos. Kung meron tayong mga Christmas carols na alam, madalas natin sila sabi, "Joy to the world, the Lord is come." Ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel. At kung ang Diyos ay sumasa inyo, ang Diyos ay maghahatid ng kabutihan, kagalakan, at kapayapaan sa inyong puso at isipan. Amen. Magsitayo po lahat para sa panalangin ng bayan. Mga kapatid, sa pagtatapos natin ang simbang gabi, idudug natin ang ating mga kahilingan at pangangailangan sa Panginoon na may pusong puspos ng pag-asa at pagtitiwala. At sa bawat kahilingan ay ating itutugon, halina, Panginoong Jesus, halina. Halina, Panginoong Jesus, halina. Halina, Panginoon, at puspusin mo ang iyong pagpapala, ang buong simbahan, ang Santo Papa, at lahat ng mga namumuno sa amin. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Halina, Panginoon, at gabayan mo ang mga pinuno namin sa politika at kultura upang maakay nila ang aming bayan tungo sa tapat na pakikipagtulungan at pagkakaisa. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina.
Halina, Panginoon, at pagkaloob mo ang iyong kapayapaan sa mga bansang may digmaan at pangkat na pinagwatak-watak ng kanilang mga hidwaan sa mga mag-anak na nagkakalayo dahil sa selos, inggit at kawalan ng katapatan. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Halina, Panginoon, sa aming bayan at paginhawahin mo ang lahat ng naghihirap, napapabayaan, hinahamak o kinukutya. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Halina, Panginoon, sa aming pamayanan sa parokya at tulungan mo kaming mabuhay sa nalalapit na Pasko ng may kaloobang tulad ng kina Mariang Kabanal-Banalan at San Jose. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Para sa ating lahat ngayong taon ng Hubileo, palakasin nawa nito ang ating pananampalataya at matulungan tayong makilala ang Panginoong muling nabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Halina, Panginoong Jesus, halina. Panginoong Jesus, itulot mo ang simbang gabi na ito ay maging panahon ng taimtim na pagbabagong spiritual. Naway maganap kami makapaghanda para sa pagdiriwang ng iyong pagsilang, ikaw na nabubuhay at tagahari, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahandog ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang maalay namin nakahain sa iyong dambana, ay pabalilinawa ng paglukob ng banal na Espiritu na pumuspos sa sinapupunan ng mahal na Birhen Maria, upang magdalang tao at magsilang na iyong anak na siyang namamagitan sa Ama kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay pinahayag ng lahat ng propeta. Ang pagsilang niya ay pinanarbikan ng mahal na Birhen, Kanyang inang tunay, sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa Kanyang pagbibinyag. Ngayoy pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng Kanyang pagsilang. Kami nananabik at nananalangin lubos
na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa na maanghel na nakisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na to upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanya maalagad at sinabi, "Tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot siyang kalis sa kanyang maalagad at sinabi, "Tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin." Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo upang maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ay yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin na aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat na mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kay isa na mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, kay isa ni San Jose na kanyang kalis-lisang esposo, kay isa na mga apostol at lahat na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tugubili na manakagagi ng utos sa turo ng mabathalang aral, buong pag-ibig nating ipahayag ang Ama namin. Hinihiling namin na kami iidyas sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo lahat. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Narito mga kapatid, si Jesus ang Kordero ng Diyos. Narito siya nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong tatanggap sa Kanya sa banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Kaya sama-sama tayong manalangin dahil darating na ang Pasko. Di ba't kay saya dapat ng Pasko kung bawat pamilya'y buo? Kaya sumapit ang Pasko. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong amin ang pinagsaluhan ang iyong piging na banal. Aming nawang pakinabangan ang walang kupas na bigay na walang maliw na pagsilang ng anak mo na aming ipinagdiriwang sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At bago ko po igawad ang huling pagbabasbas, ay nais ko lamang pasalamatan po ang mga nag-offer na mga grocery items dito sa ating misa. Ito nakalipas na 9 na simbang gabi. At meron po tayong mahigit 180 families na nakatanggap ng Paskuhan sa Nuestra. Ito po ay ang Noche Buena package. So maraming salamat po sa inyong pagbabahagi. Pangalawa po, hindi natin wawakasan itong ating nobenaryo sa pagsapit ng Kapaskuhan nang hindi pinapasalamatan ang mga sumusunod.
Una po ay ang Knights of the Blessed Sacrament. Palakpakan po natin sila. Ang ating choir, marami po sila. Palakpakan po natin. Ang Komi, palakpakan din po natin. Ang Extraordinary Minister of the Holy Eucharist, ang ating Malay Minister. Maraming salamat po. Ang lectors and commentators. Palakpakan din natin ang ating mga tagabasa at ang ating Parish Pastoral Council, Parish Finance Council at lahat po na mandated organization. Maraming salamat po. At dahil din sa pasalamatan ng ating mga sakristan, napakarami po nila na matyagang naglilingkod sa ating pagdiriwang ng banal na misa. At syempre ang ating 4 na mga seminarians dito na nagsilbi rin, nag-serve dito sa ating parokya. Thank you very much po. At bilang panghuli, pumalakpak po dito ang nakakompleto ng 9 na araw ng simbang gabi. Ayun, nakakompleto kayo, no? Sabi natin, pag nakompleto mo rin ang simbang gabi, matutupad daw ang iyong wish. Okay? Naniniwala tayo doon dahil ang Diyos ay mabuti at mapagbigay. Ngunit, kung ang hiniling nyo, hindi makakabuti sa inyo, bagkus makakasama, huwag nyong aasahan na ipagkakaloob ng Diyos yun sa inyo. Ha? Dahil ang kabutihan lamang at mabubuti ang ibinibigay ng Diyos sa atin. Okay? Maraming salamat po sa inyo. Subayin nyo ang Panginoon. At sumayin nyo rin. Magsiyuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Naniniwala kayo ng anak ng Diyos ay nagkatawang tao sa sinapupunan ng Birheng Maria. Naway magtamo kayo ng galak at kapayapaan sa kanyang nalalapit na pagsilang. Amen. Iniligtas tayo ni Kristo sa pamamagitan ng pagtupad sa plano ng Ama. Kayo naway maging masunuring mga anak tulad niya. Amen. Amen. Isinilang si Kristo upang dulutan ng biyaya at kapayapaan ang sanlibutan. Puspusin niya nawa kayo ng kaloob ng walang hanggang ligaya at buhay. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ay manaog nawa at manatili sa inyo magpakailanman. Amen. Tapos ng pagdiriwang ng banal na misa, umayo kay taglayin ang kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Sablang